Magandang umaga po sa atin lahat. Isama po natin sa pagdiriwang ng ating banal na misa ang mga nag-alay ng pamisa ngayon bilang pasasalamat kasama ang kanilang mga pamilya. Bonifacio Fox and Teresita Gonzalez, Danilo Boy and Apo Aniway Bailon, Merlin and Lisa David, Rafi and Cynthia Cruz, Cap Carlito and Nancy Mariano, Almario and Sol Ramirez, Bong and Rose Cruz, Marcelina Salaysay, Tech and Rose Taruk, Beta Sanguyo, Boy and LV Gonzalez, June and Aida Musni. Pasasalamat ni Lita Villanueva sa kanyang kaarawan at sa kanyang kagalingan, Sherwin at AC Paraiso para sa kanilang wedding anniversary, Rodolfo and Rosalina Viniegas, para sa kagalingan ni na Jesus Bautista, Tonet Bautista, Jose Toa Mariano, at para sa kalwalhatian ng kaluluwa ni na Ricardo, Alejandra, Jose Magdalena, Reynaldo Tita, Gregorio Isidro Eulogio, Lydia Emiteria, Jeronimo, Jason Marieta, Brigido, Janet, at Father Aris. Salamat po. Magsitayo po ang lahat. Bye.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na Ama natin at sa Panginoong Jesucristo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga naman. Mga kapatid, ipinagdiriwang po natin ang kapistahan ng pagbibinyag sa Panginoon. At ito ay paalala din sa ating binyag, sa ating misyon na ginagampanan dito sa mundo. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayong maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayong lahat po, inaamin ko Sa makapangyarihan Diyos at sa inyong mga kapatid na lubha ako nakasala sa isip, salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyong mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan mo kami. Gloria in excelsis Deo. Puri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa kapayapaan sa mga taong may mabuting kalooban. Pinupuri ka namin, inarangal ka namin, sinasamba ka namin, pinuluwalhati ka namin. Pinasasalamatan ka namin dahil sa dakilang mong kalwalhatian. Panginoon Diyos, hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong
Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, noong binyagan ng Mesiyas sa ilog Jordan, bumaba sa kanya ang Espiritu Santo at sinabi mong ang iyong anak na minamahal ay lubos mong kinalulugdan. Kaming mga isinilang mo bilang mga anak sa tubig ng binyag at sa Espiritu Santo ay mamalagi nawang kalugod-lugod sa iyo sa pamamagitan ng Jesucristo ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Sinabi ng Panginoon, ito ang lingkod ko na aking itataas, na aking pinili at kinalulugdan. Ibubuhos ko sa kanya ang aking espiritu, at sa kanyang bansa ay siya ang magpapairal ng katarungan. Mahinahon at banayad kung siya'y magsalita, ni hindi nagtataas ng kanyang tinig. Ang marupok na tamboy hindi babaliin. Ilaw na aandap-andap, hindi niya papatayin. At ang katarungan ay paiiralin. Di siya mawawala ng pag-asa, ni masisiraan ng loob. Papaghaharian niya ang katarungan sa daigdig. Ang mga bansa ay malayo, ay buong pananabik na maghihintay sa kanyang mga turo. Ako ang Panginoon, tumawag sa iyo. Binigyan kita ng kapangyarihan upang pairalin ang katarungan sa daigdig. Sa pamamagitan mo ay gagawa ako ng pakikipagtipan sa lahat ng tao at magdadala ng liwanag sa lahat ng bansa. Ikaw ang magpapadilat sa mga bulag at magpapalaya sa mga bilanggo sa kadiliman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon pinupuri, ikaw ang aking buhay na taglay. Poon pinupuri ikaw ng aking buhay na taglay. Ikaw poon na aking Diyos, kay dakila mong talaga. Ang taglay mong kasuot ay dakila rit marangal pa. Nababatbat ka, O Diyos, maningning na liwanag, kalangit ay parang tolda, na kamay mo ang naglaladlad. Poon pinupuri ikaw ng aking buhay na taglay. Ang ginawa mong tahanan ay tubig sa itaas. Ang karo mong sinasakyan ay ang papawiring ulap. Sa pakpak ng mga hangin ay doon ka lumalakad. Tagahatid ng balita ay hangin ding sumisimoy. Sa kidlat na matatalim, ang alipi tumutulong. Poon pinupuri ikaw ng aking buhay na taglay. Sa daigdig, ikaw poon kay ramim ng iyong nilikha. Pagkat ikaw ay marunong, kaya ito ay nagawa. Sa dami ng nilikha mo'y nakalatan itong lupa. Nariyan ang mga lawat malawak na karagatan, malalaki at maliliit na isda na hindi mabilang. Poon pinupuri ikaw ng aking buhay na taglay. Lahat sila'y umaasa, sa iyo ay nag-aabang. Umaasa sa pagkain na kanilang kailangan. Ang anumang kaloob mo ay kanilang tinatanggap, pagkat mayroon silang kasiyahan, pagkat bukas ang iyong palad. Poon pinupuri ikaw ng aking buhay na taglay. Kapag ika'y lumalayo, labis silang nangangamba, natatakot mga matay kung kitlin mo ang hininga. Mauuwi sa alabok, pagkat doon sila nagmula. Taglay mo ang katangiang buhay nila na ibalik. Bagong buhay ay dulot mo sa nilikha sa daigdig. Poon pinupuri ikaw ng aking buhay na taglay. Pagbasa mula sa mga gawa ng apostol. Noong mga araw na iyon, nagsalita si Pedro. Ngayong kulubusang natanto na walang itinatangi ang Diyos. Nalulugod siya sa sinumang may takot sa kanya at gumagawa ng matuwid kahit saang bansa. Binigay ng Diyos ang kanyang salita sa mga Israelita
Sa kanila niya ipinahayag ang mabuting balita tungkol sa pakikipagkasundo sa pamamagitan ni Jesucristo. Ngunit siya ay Panginoon ng lahat. Alam ninyo ang nangyari sa buong Judea na nagsimula sa Galilea nang mangaral si Juan tungkol sa binyag. Ang sinasabi ko'y tungkol kay Jesus na taga Nazaret. Pinagkaloob sa kanya ng Diyos ang Espiritu Santo at ang kapangyarihan bilang katunayan na siya nga ang hinirang. Sapagkat sumasa kanya ang Diyos, saan man siya pumaroon ay gumagawa siya ng kabutihan at nagpapagaling sa lahat ng pinahihirapan ng dyablo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Parangalan po natin ang mabuting balita. Nagsalita ang Diyos, Ama, ang anak kong sinisinta ay narito, dinggin niyo siya. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, naghahari sa mga tao ang pananabik sa pagdating na Mesiyas at ang akala ng marami si Juan ang kanilang hinihintay. Kaya sinabi ni Juan sa kanila, binibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit ang darating na kasunod ko ang magbibinyag sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Siya'y makapangyarihan kaysa sa akin, at ni hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang panyapak. Nabinyagan na noon ng lahat ng tao, gayon din si Jesus. Nang siya'y nananalangin, nabuksan ang langit at bumaba sa kanya ang Espiritu Santo sa anyong kalapati. At isang tinig mula sa langit ang nagsabi, Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, magandang umaga sa ating lahat. Lahat naman po tayo dito ay nabinyagan na, no po? At lahat naman tayo dito ay mga Katoliko. Ako po ay nabinyagan noong May 8, 1994, kapistahan ng San Arcangel Miguel. At ako'y nabinyagan po sa San Agustin, San Fernando, Pampanga. Ang paring nagbinyag po sa akin ay isang military ordinariate, Father Dante Martinez. Ang tanong, kayo po, kailan po kayo nabinyagan? Marahil marami po sa atin ang hindi alam kung kailan tayo nabinyagan. Bakit importanteng malaman ang araw ng ating pagkabinyag? Because that's the day when we became a member, officially, a member of the Catholic Church. Importanteng malaman ang araw kung kailan tayo nabinyagan dahil yun yung araw na nakisanib
nakianib tayo sa simbahang Katoliko. At yon ang araw ng pagsisimula ng ating misyon dito sa mundo. Ang misyon kasama si Jesus. Therefore, when we were baptized, that was the moment we started our responsibility to become disciples of Christ, maging disipulo ni Kristo. It was not just a ceremonial baptism, kundi ito ang umpisa ng ating misyon dito sa mundo. Kaya nga po, tingnan natin ang ating ebanghelyo ngayon. Ito rin ang umpisa ng pagmimisyon ni Jesus matapos siya'y mabinyagan ni San Juan Bautista. Kaya nga po sa liturhiya, ang kapistahan ng pagbibinyag sa Panginoon ang siyang huling araw ng Pasko sa liturhiya. Kaya nga last day na po ng pag-greet po natin ng Merry Christmas sa lahat. Dahil ito na po ang umpisa na rin ng pagmimisyon ni Jesus. Pagpapagaling, pagpapalaganap ng mabuting balita, pagpapalayas ng mga masamang espiritu at iba pa. Kaya nga po ang binyag ay simula pa lamang ng misyon. Madalas, ito ang nakakalimutan po ng mga magulang. Akala nila okay na ang pagbibinyag. Pagkatapos ng binyag, okay na, tapos na, at bahala na. Pero doon pa lang nag-uumpisa ang responsibilidad ng mga magulang na hubugin ang mga bata sa pananampalataya po natin. Doon pa lang nag-uumpisa din ang responsibilidad na hubugin ang mga bata ukol sa pananampalataya, ukol sa simbahang Katolika, at ukol din sa pagmamahal sa Diyos. Na kapag lumaki ang mga bata, may takot sa Diyos sa mga bata, sumusunod sa simbahan, and eventually, magiging tagasunod ni Kristo. And this mission is also passed to godparents, sa mga ninong at ninang. At nakakalungkot po ang binyag kung minsan nagiging business na lamang sa mga magulang. Pipili ng mga mayayaman, pipili ng mga may kaya, dahil bibigyan ng mga malalaking aginaldo o malalaking mga regalo. Pero hindi lamang po ganon ang ginagampanan ng mga ninong at ninang. Kaya nga minsan po, ako po ay nagbibinyag dito sa parokya, may dumalo sa mga nagbibinyag. Habang kami po ay nag-uumpisa sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, napapansin ko po itong mga ninong at ninang, hindi nagsasign of the cross. Kaya nagtanong po ako, kayo po ba ay Katoliko? Ang tanong, pwede po bang maging ninong o ninang ang hindi Katoliko? Hindi. Bakit? Kasi nga, hindi naman kayo magbibigay lamang ng pera at regalo, kundi ipapasa, huhubugin nyo rin ang bata sa pananampalataya ng simbahang Katoliko. Hindi po ang pananampalataya ng mga ibang relihiyon, kundi ang pananampalataya ng simbahang Katoliko. Yun ang gagampanan ng mga ninong at ninang. Kaya nga ang tawag sa kanila, godparents. Hindi naman po aginaldo parents o money parents. Ang tawag sa kanila ay God parents. Ang ipinapamukha sa bata ay ang Diyos ng mga Kristiyano, hindi ang Diyos ng mga ibang relihiyon. Kaya nga po kapag tumanda itong mga bata sa paggabay po ng mga magulang at mga ninong at ninang, they will become followers of Christ. Not follower of money, not follower of fame, but follower of Christ. Ang binyag ay ang umpisa pa lamang na hakbang. What comes after that is essential. Parents and godparents are tasked to form the child about the importance of our faith. Ang tanong,
Ginagampanan po ba natin na maayos ang ating responsibilidad bilang mga magulang, mga ninong at ninang? O ginagampanan nyo lamang po, mga ninong at ninang, ang responsibilidad ninyo sa tuwing December 25 na magbibigay lamang kayo ng mga aginaldo? Kung hindi po natin nagagampanan ng maayos ang ating responsibility as godparents, wag na po kayo magtataka kung may mga batang lumalaking walang modo at bastos. Wag na po kayo magtataka kung lalaki ang mga bata na walang pagmamahal sa Diyos, kundi ang minamahal lamang ay pera at kasikatan. Wag na po kayong magtataka kung lalaki ang mga bata na lumalaban sa simbahan, lumalaban sa Santa Iglesia. At wag na kayong magtataka kung malayo ang loob ng bata sa ating Panginoon. Dahil babalik at babalik din ang pagsisisi para sa ating mga ninong at ninang at para sa ating mga magulang. Paano natin hinubog ang mga bata sa pananampalataya natin? Ang hamon po sa atin ngayong kapistahan ng pagbibinyag sa ating Panginoon, fulfill your obligation as parents and godparents so we can raise so many followers of Christ. Be a true parent and godparents so we can raise true disciples of Christ now and forever. Amen. Magsitayo po tayong lahat. Ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay, inilibing, nanaog sa kinaroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ginugunita natin ngayon ang formal na paghirang kay Jesus bilang lingkod ng Panginoon na siyang aako sa mga pagkakasala ng salibutan. Puno ng pasasalamat, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa lahat ng mananampalataya, lalo na ang kanilang mga pinuno, naway sila ang maging mga mapagpakumbaba at tapat na lingkod ng Panginoon sa mundo ngayon. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga bagong binyagan, lalo na iyong nasa sapat ng gulang, naway pahalagahan nila ang banal na Espiritu sa kanilang mga puso at laging mamuhay na mga anak ng Ama. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga nakalilimot sa kahulugan at kahalagahan ng kanilang binyag, naway pag-ibayuhin ng Espiritu Santo ang mga bunga ng kanyang pamamalagi sa kanila at muli silang gawing masisiglang kasapi ng simbahan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga mahihirap, may sakit at walang hanap buhay, naway makatagpo sila sa pamayanang Kristiyano ng tulong na kailangan nila. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa ating lahat na natitipon dito, naway lagi nating isaisip na tayo man ay mga anak ng Diyos at pagsikapan nating maging kalugod-lugod sa Kanya sa lahat ng oras. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa lahat ng mga migrante at mga napilitang mangibang bayan dahil sa digmaan,
Naway ang kanilang karapatan sa edukasyon na lubhang kailangan sa ikabubuti ng daigdig ay maigalang at maipagkaloob ng lipunan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sa katahimikan, idulog po natin ang ating mga personal na kahilingan sa ating Panginoon. Panginoong Yesus, sa pagbibinyag sa iyo, tinanggap mo ang bigat ng aming mga kasalanan. Nawa, mapagaan namin ang gayong pasanin sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa aming mga pangako sa binyag. Isinasamo namin ito sa pamamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Amen. Diyos
Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ngayon pinagdiriwang ang pagpapahayag ng iyong kinalulugdang anak. Tanggapin mo ang aming mga alay upang ito ay maging paghahain ng kanyang mahabaging paghuhugas sa kasalanan namin, sapagkat siya'y kasama mo at ang Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Ang mga dakilang pahiwatig ng bagong pagsilang ay minarapat mong mahayag sa ilog Jordan. Dahil sa iyong tinig buhat sa kalangitan, ang pakikipisan ng iyong salita sa katauhan ay amin ngayong sinasampalatayanan. Dahil sa Espiritong sa kanya'y lumukob, na waring kalapating tagapagtaguyod, tinanghal siyang Mesiyas namit iyong lingkod, para hihatid ang iyong balitang mga abay itatampok. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nung wanumpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at ang lupa ng kadakilaan mo. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kay tasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kay tasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kay tasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ng pag-alala sa pagkamatay at puring pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nabibigay buhay at ang kalis na nagkakaroon ng kaligtasan.
Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan ng dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amaling ngapin mo yung simbahan na gano'n sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco naming Papa, ni Florentino naming Arsobispo, lahat ng obispo, pari, diakono, madre, religyoso, at lahat ng pinagtitipon mo ngayong umagang ito. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na himlay na may pag-asa sila'y muli mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila patuloyin sa iyong kaliwanagan, kaawan mo pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng Mahal na Birhen Maria, ang Nuestra Señora de la Merced, kaisa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin na papupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos sa makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo po lahat ay manalangin sa turo ni Jesus sa atin. Ama namin, sa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming masala para lang pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at kayariyan mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami Diyos sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw na pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Jesucristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan na iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayos sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you.
ito ang kordero ng Diyos. Ito nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan. Mapalad tayong mga inanyayahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, kami iyong pinapakinabang ay maging mga anak mo nawa sa turing at sa katotohanan sa matapat naming pakikinig sa iyong anak na aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Ilang paalala lang po para sa kapistahan ng ating Santo Niño, mga misa sa Visal Santo Niño Chapel, meron pong nobenaryo na nag-uumpisa na po araw-araw. Ang misa ay nagaganap ng 7:30 ng gabi hanggang sa January 17. Sa Sabado naman po, ang misa po nila ay alas 4. Ang misa po sa kapistahan sa Visal Santo Niño, January 19, next Sunday, ay 7:30 ng umaga at 4 p.m. Wala pong misa sa Visal San Pablo sa susunod na linggo. Dito po sa parokya magbubukas ang mini exhibit ng Santo Niño sa Biyernes, January 17, pagkatapos ng 5:30 p.m. Sa mga gustong sumali po ng mga imahen ng Santo Niño, dalhin po sa parokya hanggang Huwebes ng tanghali ang mga Santo Niño po ninyo sa bahay. Huwag po ninyong dadalhin yung mga Santo Ninyong may daladalang mga pera o mga kahit ano pang sinasabi na pampaswerte sa business, dahil yun po ay hindi naman approve ng ating simbahang Katolika. Kung meron po kayong mga santo na mga may daladalang mga barya, hindi po yon approve ng ating simbahan. Kaya po kung meron po kayong ganon, marapat lamang na isurrender po sa ating simbahan, sa parokya, o kaya naman po ay humukay po kayo at doon po ninyo iano sa lupa ang ating mga imahe ng Santo Niño. Pangatlo po, sa ating parokya dito sa Bahay Pare, ang misang kapistahan ng Santo Niño next week, Sunday, 6 ng umaga. Pagkatapos noon ay magkakaroon ng pagbabasbas sa mga bata at mga batang nakadamit ng Santo Niño, at mayroong pagsasabog po ng mga candies. At sa mga gusto po mag-offer, mag-alay at magbigay, pwede po sa parokya kaagad ng mga candies, ay lubos po namin pinagpapasalamat. Inaanyayahan po ang lahat na magbigay ng mga candies, ipapamigay sa mga misa at prosesyon, ibigay na lang po sa opisina at kay Brother Airo o Brother Norman. At ire-report lang po namin ang summary ng parish income and expenses for the month of December. Ang mga pumasok po noong December, malaki po ang pumasok natin, 656,325 pesos. Ang mga expenses po natin, 479,325.50 centavos. Ang net income, excess, ito po ay papasok sa ating parokya, 176,999 pesos and 50 centavos. Sa mga may katanungan po ukol sa ating expenses, maaari po rin yung lapitan ng ating mga Parish Finance Council kay Doc Alvin Balatpat. Maraming salamat po. Magsitayo po tayong lahat para sa pagwawakas at pagbebendisyon. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Magsiyuko kayo habang iginagawad ang pagbabasbas. Gabayan nawa kayong tuwina ng Banal na Espiritu at hubugin kayong maging mga lingkod ng Panginoon. Amen. Manatili nawa kayo sa pagtatangi, kalinga at pag-iingat ng Panginoon. Amen. Manatili nawa kayong tapat sa inyong buong buhay sa inyong mga pangako sa binyag. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating banal na misa ay natapos na. Humayo kayo ng payapa. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po sa ating lahat.